Saktong pagatiman sa mga kawayan ang gituki ato sa training ug seminar sa Carolina Bamboo Garden. Ani report. Wamin bamboo, machiko, black bamboo ug giant bamboo. Pipila lang kini sa bamboo species nga gipakita sa mga misalmot sa 26th Learn and Earn from Bamboo Experts sa Carolina Bamboo Garden sa Sitio Tanza 2, Barangay San Jose, Antipolo City. Ang tawag na sa kanya ngayon ay green gold. Hindi na siya yung poor man's timber. Dahil ang bamboo, it's all over the Philippines. Kung talagang meron kang gustong mangyari sa iyong ginagawang bamboo, mayroong bibili doon. Gipasabot nga sa participants ang importansya sa kawayan ug paunsa kini mahimong negosyo. Gusto ko pong magtanim po ng bamboo dahil sa climate change po natin ngayon. Laging mainit, sobrang init na upang ma-mitigate ang climate change. Turing ko nga dyan, parang damo lang eh. Kasi sa probinsya, kung saan-saan lang siya tumutubo. Now I know the important. Napakalaki. Sumala sa usa ka forester gikan sa DNR, dako ang tabang sa pagtanom og kawayan karong nakasinati kita og climate change. Napakalaki ng role niya sa carbon dioxide absorption. Magtanim tayo ng maraming kawayan. Bamboo can grow in many areas. Makakatulong na tayo sa kalikasan, makakatulong tayo doon sa pag-mitigate ng climate change. Marami pa tayong pera in the future. Sara Hilomen Velasco, One Mindanao.